Hello everyone, this is Jory. Welcome to my YouTube channel. For today's vlog, we are going to track down the memory lane ng 20 years kong buhay sa youth ministry. This is a suggested content by a very good friend of mine, Katya Perman. Samahan niyo po ako na mag-journey back sa aking 20 fruitful years in the youth ministry. Nagsimula lang ako grade 6, in between grade 6 and first year high school. And then, member lang talaga ako. Yung tipong member na pupunta lang pag-bek, practice ng choir. So, ang gagawin natin ngayon, I have here my booklets, my guides sa different activities na nasalihan ko through the years. So, isa-isahin natin siya. And let's try to see kung ano yung nare-remember ko sa bawat isa sa kanila. Oh, this is exciting. Hindi to scripted, so kaya natin to. So, let's start with the first DYD that I had. So, this is the Diocesan Youth Day 2004 sa aming parish. This is my very first DYD. Kasi dati, hindi ako pinapayagan ng mama ko at saka ng lola ko na mag-join ng mga malalayo. Hindi ako pinayagan nun kasi aside sa bata pa lang ako, malayo siya. Pero, during the DYD 5 na dito sa amin ginanap, ayun, pinayagan ako ni mama. This is memorable kasi ito yung pinaka-first DYD ko. So, I still have it. And some of my contacts here are still my friends. And yung second boyfriend ko, na-meet ko sa DYD. Ayun. And then, this one is the 6th Diocesan Youth Days sa Valencia. Ito naman, kung ito yung pinaka-first ever DYD ko, ito naman is my gateway. Ito yung dahilan kung bakit nakikita niyo ako ngayon sa diocesan level. Member lang ako, hindi ako youth leader. Pero yung pinaka-main function ko talaga sa grupo namin dati is yung padirek-direk, ganon, gawa ng mga script na kakalog-galog sa mga presentations. So, ang nangyari, college na kasi ako nung nangyari to. This is 2006, mga second year or third year college. Dati, sa edu kasi, kailangan mong mag-summer class. So, I don't have to miss, I can't miss any of my classes. So, ang nangyayari, yung mga gamit ko, nandun na sa DYD, nasa Valencia. So, dun ako umuwi right after my class or kapag wala akong klase, pumupunta ako dun sa DYD. At saka, natutulog ako doon, nakikiligo, nakikikain. Tapos, punta sa school, tapos balik pagkagabi. So, ang nangyari dito, nag-present kami. Tapos, syempre, ako yung narrator, ako yung nag-voice over and all. And dito ako na-discover ni na Kuya Rolly, Kuya Roland, Kuya Wen. Pero matagal na kaming magkakilala ni Kuya Andrew. Kasi na-assign si Kuya Andrew dito sa parish namin as CVP, volunteer ng Canosa. So, he told then Kuya Rolly and Kuya Weng na ito nga yung gusto kong gawin, yung nag-DJ, nag-voice over, nag-host. So, ito yung naging gateway ko para maging Hugyaw Kabatanunan radio program anchor. Ayun. So, after ng presentation, kinausap nila ako. So, where are you studying? Ano bang gusto mo? Gusto mo bang sumali sa Hugyaw Kabatanunan radio program? And then, dun na-create yung Hugyaw Kabatanunan The Next Generation. So, ako, si Elvis, si Ate Jojo, at saka si Kuya Winson. So, si Kuya Winson yung kakosa, si Ate Jojo yung kaberks, si Elvis yung kajam, ako naman yung kahugyaw. And it took me a long time to really understand kung bakit parang sinadya na rin ng kapalaran at ng Diyos na ako yung bearer ng hugyaw, no? Ako yung kahugyaw sa Hugyaw Kabatanunan kasi ako yung pinakamatagal na talaga na resident anchor ng show, ng radio program hanggang ngayon.
Dito kasi sa diocese natin, sa diocese of Malaybalay, kapag anchor ka ng Hugyaw Kabatanunan, automatically member ka na ng Diocesan Youth Formation Team. Doon ko unti-unting na-develop naman yung aking pakikipagsalamuha, kasi dati naman ako nag-host, pero mas gumaling talaga ako nung nasa Hugyaw Kabatanunan na ako. And everybody is really looking after me kasi ako yung pinakabata. So, ang dami kong natutunan talaga, and then I learned to modulate my voice. I learned to think first before I open my mouth, especially pag on-air na ako. Kailangan talaga, witty ka, madali kang mag-isip, ganun, alerto ka. So, ang dami ko talagang natutunan. Kaya ako sinasabi ng paulit-ulit na ang Hugyaw Kabatanunan talaga, yun yung aking first love. That was 2006. The same year din, na parang sinabi ko sa sarili ko na I was really blessed this year, ng 2006. Kasi ang daming nangyari sa akin for the first time. Aside dun sa umeere na ako, tapos ito, National Youth Day. Ito yung pinaka-first national youth event ko in Davao City. Parang overwhelmed talaga ako super. Kasi ayun nga, feeling ko, ibang life na to. Kasi yung life ko in high school, parang wala akong liberation, wala akong freedom. Kasi yung bahay namin, in front lang ng school, yung parang school, bahay, simbahan lang ako. Tapos sa mga activities sa simbahan, limitado pa ako kasi malayo yung bahay namin sa simbahan. But during the college days, especially this year, in 2006, parang ang daming nangyari sa akin. And I believe na that is also the work of the Holy Spirit in my life. Ayun. So, yeah, unforgettable first NYD experience. So, in the year 2009 naman, ito naman yung time of DYD 7. Ito naman kasi dahil parte na ako ng formation team. So, volunteer na ako this time. Ito yung time na I was tasked to assist the program team. Dito namin unang pinalabas yung Bukyo Journey na human na ginampanan ni Kuya Andrew. Isa din to sa mga na kukonsider ko na volunteer experience ko na nakapag-widen din ng horizon ko on leadership. So, thank you to DYD7. And then, next up is, kasi that was 2009. In the year 2010 naman, ito naman yung parang sabi ko, Lord, thank you. Kasi parang sunod-sunod yung mga biyayang binibigay sa akin ng Diyos that time. Ito, parang isa din to sa nagbugas ng panibagong pinto sa akin. Na aside na nasa diocese na ako, nakilala din ako ni Ate Karen. Kasi that time, I was the editor-in-chief of Banag-Banag. Tapos na yung Kabustam Youth Congress nito, nasa Malaybalay ginawa. Kinuha ako ni Ate Karen as documenter. Isa to sa mga hindi ko makakalimutang experience kasi working with the MSPC has been a great experience para sa akin. Kahit wala kaming tulugan kasi babad kami dun sa computer, gawa ng mga newsletter and all. Tapos nagko-collate pa kami ng mga proceedings kasi kakailanganin para sa souvenir program. Ganun, pahirapan talaga. Pero I really enjoyed every bit of it, I swear. And very happy ako kasi naging part ako ng grupong ito. So, before tayo mag-proceed dun sa DYD8, i-insert ko lang to. Yung Kabustam, wala kasi akong guide nun. Ewan ko bakit wala akong guide. Siguro busy ako masyado that time. Yun na nga, everyday kami nagpo-produce ng mga newsletter. So, isa din to sa pinaka parang challenge ko in the youth ministry. Kasi, that time, formator ako noon, and then naka-assign ako sa DocUT. Ito gusto ko tong i-share kasi this has changed my life forever. Totoo yan. Ito din yung kasunod na activity ng 40th year anniversary ng diocese. So there was a time na busy kaming lahat kasi yung in charge kami ng parang Olympics, Pinoy Olympics
ng buong diocese for the 40th anniversary. Tapos, ang dami namin kailangan gawin, and so on. Hindi namin nakikita si Sister Imay at saka si Father Dupong. There was a time, pumunta si Father Dupong dun sa old office namin sa BIC. And then, inabot niya sa akin yung pera. Sabi ko sa kanya, I don't need your money. We don't need your money. We need your presence. Ganun talaga ako kasi super duper kamaldita noon, guys. Totoo yan. Nagalit ako kasi I cannot see them and I want to see them kahit nandun lang sila sa office, kahit wala silang gawin. Alam nyo ba, hindi ako nagmano, hindi ko siya kinikibo for a long period of time. Ganun ako kamaldita. Pero, nagsorry naman ako kay Father D. And after that, naging okay naman kami. And that's the reason why si Father D ang aking personal spiritual director. Kasi, alam ko na he had me at my worst. And also, he had me at my best. I always look up to him as someone na talagang spiritual father ko. Parang siya na talagang tumayong ama ko for the longest period of time, na siya lang yung nakakaintindi kahit hindi ako nagsasalita. And aside from that, ito din, yan yung nangyari sa 40th. Yung nangyari naman sa Kabustam Congress talaga. So, nag-open forum kami, gabing-gabi na, parang last day na ata yun ng Congress. Ganon. Open forum kami, ganyan. Tapos, ako nandun na ako sa gilid habang pinakikinggan ko silang lahat. Tapos, pareho kami kasi ng sentiments. Gusto namin, nandun si sister at saka si father. Kasi, parang feeling namin that time, kami lang yung nag-work. So, sabi ni Kuya Dexter, sister, sana hindi ka na lang bumalik. Hindi, parang na-trigger din ako. Parang gusto kong umiksena. So, umiksena din ako. Nag-second demotion ako. And all, dami kong sinabi. Hindi ko na matandaan kung ano. And then, umiyak si Sister Imay. So, lahat kami humagulhol na rin sa iyak. Kasi, she was explaining. Kasi parang wala si Father Dino open forum eh. She was explaining na hindi naman sila gumagalat. Naghahanap sila ng pera. Kasi that time, walang-wala talaga kaming pera. Sabi ko, nakonsensya talaga ako. Super guilty ako. Kaya, humingi kami ng tawad kay Sister Imay and all and all. Kaya, yan din ang naging history, guys. Bakit super close ko rin si Sister Imay at saka super mama ko din siya. Change ko talaga yung endearment ko sa kanya. Mama Imay ko na talaga siya. Up until now, iba pa rin yung connection namin kahit we don't see each other often or we don't talk to each other most of the time. Iba yung connection na meron ako kay Sister Imay. And I will treasure that forever. Hindi dahil sa na-guilty ako sa mga sinabi ko, pero I knew for a fact na mali yung naging judgment ko sa care and love na binigay ni Sister Imay sa amin. At saka sa youth ministry ako. Okay, ayan, na-insert ko talaga yun kasi gusto ko i-chika yun. Okay, next naman is DYD8. Ito naman yung DYD na very unforgettable at the same time fulfilling. Yung parang, ito yung DYD na roller coaster ride talaga yung feeling ko. As in, super roller coaster. So, dito na ako na mas nabigyan ng malaking responsibility. Kasama ko si Sister Jane this time. And I'm very thankful kay Sister Jane kasi kahit may mga gusto na siyang ideya, may ideya na talaga siya, ginagawa niya. Nagmi-meeting talaga kami. At saka, gumagawa siya ng paraan para manggaling sa amin yung mga suggestions to turn out na amin talaga yung idea and ma-own namin. At the same time, we take responsibility of what is going to happen. Ito rin yung mga panahon na sinubok talaga ako sobra. Kaya siya unforgettable kasi we have been going to clergy meetings dati to present our DYDs. We went to a particular parish. Kalimutan ko lang anong parish yun. And then we presented the whole thing, yung mangyayari sa DYD8. And then doon ako na parang na-trauma at the same time.
na-trauma talaga ako dun. Parang ilang months din ako na parang hindi ko kinakayang makaharap ang kahit na sinong pare, or pag may mga pare, hindi ko kinakaya na magtagal na kaharap sila. Super. Kasi yung naging experience ko noon, habang tinatanong ako ng mga pare ko bakit yan yung activities nyo, bakit paulit-ulit, kasi paulit-ulit yung aming tree planting, totoo naman talaga. So, yun, parang hindi ko kinaya. Hindi ko kinaya, nag-breakdown talaga ako. And very thankful lang kay Father Joel that time. Hindi ko makakalimutan yun. Kasi, parang he stood up talaga to protect me and to save me. Kasi kahit nandun si Rafi, ako lang kasi yung nagsasalita with the microphone. And, natuto naman ako na dapat. Kaya from that time on, hindi na talaga ako nagre-repeat ng mga activities sa DYD, except lang dun sa mga input at saka mga prayers and mass. Always talaga, every DYD may something bago. Kasi natuto nga ako dun sa experience ko. Aside from that, may ginawa kaming na super unforgettable talaga. Yung first night, nagpalipad kami ng sky lantern. Parang na-overwhelm kaming lahat dun sa idea of the sky lantern, na wala kaming na-assign kung sino yung magsasalita before ipalipad ang lahat ng mga sky lantern. Nandun na kaming lahat sa taas kasi nag-aabang na kami kung kailan lilipad yung mga sky lanterns. Maganda na kasi 6 o'clock na. Ready na talagang maglipad ang lahat. Tapos sabi ni sister sa akin, Jory, sino magsasalita? Sabi ko, sino nga? Hindi pala kami nakaprepare. So sabi ni Rafi, Jory, ikaw na. Sabi ko, bahala na. Tapos, during that time, parang kung ano lang yung nasa puso ko yung sinasabi ko, hindi ko na matandaan kung ano. Pero alam ko sa sarili ko na naiiyak talaga ako. Parang that was the first fulfilling feeling na naramdaman na may nagawa akong something. Ganon. Fulfilling talaga yung feeling. Naiyak talaga kami habang lumilipad yung mga sky lantern and all. Ang galing. And then, yun, parang high moments yun. Tapos, the next day, change of plan kami kasi may paseo kami. This is the first DYD na ginawa namin ng paseo. Yung dapat naglilipat-lipat yung mga youth from one place to another for another session, ganon. Paseo nga, 'di ba? Nagka-problema kasi ang lalayo ng mga and walang transportation. Ang nangyari, kami, yung mga facilitators, mga speakers, kami yung dapat mag-transfer from one place to another. Takbuhan kami. So, pagkatapos yun, dumatawag yung assistant facilitator ko, okay na ba dun? Sige, takbo kayo dun. Kasi yun nga, ilan lang yung transportation namin that time. And then, ayun, pero okay naman. Okay naman yung naging resulta. Kahit kami yung medyo nahirapan, pero slight lang naman. Nag-enjoy naman kami sa patakbo-takbo. And then, dito din nangyari yung parang tinest talaga ako ng Diyos. Kung hanggang kailan at hanggang saan aabot yung aking serbisyo para sa Kanya. At kung ano ang kaya kong i-give up para sa youth ministry. Kasi on the 3rd day ba yun or something, namatay yung kuya ko. Yung isa sa pinaka-close talaga na kuya ko na halos lumaki kami together kasi dito siya sa bahay nakatira when we were in high school. He had a heart attack. So, kailangan kong mamili to stay sa DYD o pumunta ng Butuan para ihatid siya sa huling hantungan. It was very difficult for me. Super talaga. Na habang everybody is busy and all, yung iba nagkakasayahan, parang bigla na lang akong nag-glue kung saan ako nakaupo kasi I was doing something on the computer that time kasi may ginagawa akong parang ritual for the last day. And then bigla na lang akong umiiyak, tumahimik, everybody's coming over and comforting me. Feeling ko wala akong naririnig. Feeling ko wala akong pakialam sa ibang tao. Hindi ako
kumibo, hindi ako nagsalita. Lumabas lang ako at humagulhol ng iyak sa labas. Kinalma ko yung sarili ko, and then my mom called. Sabi niya, ikaw, kung hindi mo naman pwedeng iwanan dyan, kasi ang dami mong mga responsibilities, maintindihan naman ng kuya mo yung nangyari. So, I had to choose, and I chose to stay. At hindi okay naman. Feeling ko naintindihan naman ako ng kuya ko. So, ito naman, if that was the unforgettable fulfilling DYD, ito naman yung parang turning point na DYD ko. Kasi, this is the very first DYD na ako yung DYL. I was new kasi November ako na-elect. And then, this is April. Parang, inilagay ko masyado sa utak ko na DYL ako. Masyado kong pressure yung sarili ko. That it turned out the other way. So, hindi alam to ng mga participants. Ngayon ko lang sasabihin. Kahit naging maganda yung experience ng mga pilgrims, ng mga participants natin, ang daming mga palpak. Dami kong palpak sa DYD9 na to. I was creating the whole plan. Nakaplat talaga sinong gagawa nito and everything. Anong dapat gawin, anong mga materials kailangan nito. Talagang naka-look out ako. Pero I had a very big mistake kasi hindi ko kinommunicate sa kanila yung lahat ng gusto ko na mangyari at mga plano. So, ang ending, pumalpak din. And then when I was reading the evaluation sheets, parang isa-isa akong ginalaparugan sa mga youth leaders dun sa mga comments nila. So, that was the time na nag-decide talaga ako for myself to stand up and really stood up for my mistakes. Sabi ko, hindi naman siguro mawawala yung respeto ng mga tao sa akin kung aaminin ko na naging kasalanan ko din yung mga nangyari sa DYD9. So, during the evaluation sa WAO, natatandaan ko yun, I stood up after ng mga reporting and all, kasi wala naman tayong problema sa pera. So, sinabi ko yun sa harap ng lahat ng mga youth leaders, and I asked for apology. Doon ako nag-wonder at saka parang na-amaze at the same time na how could these youth leaders embrace me so lovingly in spite of my imperfections. Talagang akala ko i-blame nila ako. Akala ko all the fingers will be on me. Akala ko I will be judged, but at the end hindi. Mas naramdaman ko yung pagmamahal, respeto ng mga tao sa paligid ko, especially the youth leaders. Kaya sinasabi ko parate na kung ano man yung nangyari during my term as the diocesan youth leader, it wasn't my work. It's mostly of the cooperation, the teamwork, in the love and care we share among my youth leaders that time. So, super talaga. It was my turning point. Doon ko naramdaman na kahit pala imperfect ka, may mga taong magmamahal sa'yo at papatawarin ka if you only know how to accept your mistakes. Ayun. And then, ito naman yung first ever social media summit ko. Ay, hindi. First and last pala. Kasi hindi na ako naka-join sa mga sumunod. In the year 2013, ako, si Bobet, si Sheila, si Adon, kaming apat. Pumunta kami ng Colegio de San Juan de Latran. And there, we went there. Ang dami ko rin natutunan dito. Dito ko nakilala si Father Jepoy, si Miss Riza Calpeng. So, thumbs up sa social media summit na hanggang ngayon meron pa rin. This is a version 2.0. Parang 6 na sila ngayon or 7. Okay, so wala akong, I don't know bakit, wala akong guide ng DY dekada. Pero that was naman my second and my last DYD as DYL. That was a DYD of celebration, totoo. Yung parang festive
Though may mga little changes, trials, tsaka mga battles, pero hindi ko talaga na-remember na may struggling point talaga kami. Wala, never. Talagang, oo, enjoy lang talaga masyado yung DY Dekada. And I'm sure kayo din na naka-join sa DY Dekada, yung mga bagong tubo ngayong mga youth, 'di ba? I'm sure na yun din yung feeling nyo. It's a DYD of celebration. So, kung yun, celebration, yung DYD onse naman, iba naman yung atake niya. This is the DYD na na-invite namin. Luckily, si Bishop Haoshan. And we are truly blessed to have him here in the diocese during this very momentous event. Ako, personally, nung sinundo ko siya from Cagayan de Oro, ang saya talaga, ang saya ng feeling. And then, no, DYD numero 11 is different atake kasi merciful and more to eh. So, hindi masyadong festive and all. Medyo reflective siya. At the same time, may mga movements, may mga transitions, ganun. Ang ganda. Okay. And then, ito na. After ng DYD 11, nagkaroon naman ng NYD Zamboanga. So, memorable din sa akin to because this is my second NYD. And this is my first NYD na volunteer ako. Ayun, sa pinangarap ko talaga na maging volunteer sa National Youth Day na binigyan katuparan ng aking nag-iisang kaibigan na si Mark sa Avedra. Special mention. Ayun. Kasi, gusto ko talaga mag-volunteer. Gusto kong maramdaman kung paano ba yung mag-volunteer sa isang national youth event. Thank you, Kuya Mark. And, ito din yung parang nag-fun girl ako ni Yani. So, hindi talaga ako umalis ng Zamboanga, guys, nang hindi ako nakapag-picture kay Yani. At saka, kailangan pa talagang kumuha ng another person na sumuot kay Yani para lang pagbigyan ako. Ganun ako ka-spoiled ni Mark sa Avedra. Ayun. So, after naman ng 2017, nangyari naman ang National Youth Day Cebu. Para sa akin, kasi syempre tumatanda na ako. Almost 20 years in the service of the Bukidnon Youth. So, ito naman yung aking reflective and parang meditative National Youth Day na ginusto ko lang talagang maging pilgrim. Iba yung naging impact sa akin ng National Youth Day Cebu kasi it reminded me so much of my yes to the Lord. So, yun na nga guys. After ng NYD Cebu, umuwi kami. And then, balik agad kami dun sa Malaybalay to prepare for the DYD 12. Ito naman yung DYD na liberating para sa akin. Kasi, for the longest time, hindi ko naramdamang napagod ako. Hindi ko rin naramdamang na busy ako. Pero sinadya ko yun. It was a plan. Sabi ko, I have been here for the longest time. And parati ko sinasabi that yung effectiveness mo as a leader nakikita dun sa mga taong susunod sa'yo. And I want to see that with my own eyes. In this DYD kasi, hinayaan ko sila. Yung may mga meetings na sinasadya ko talagang hindi pumunta. Tinatawagan ko lang si Ivy, kinakamusta ko siya, sinasabi niya sa akin. Very consultative din kasi si Ivy. So, pag may mga agenda siya sa meeting, tinatawag niya sa akin, ate, tama na ba to? May nakakalimutan ba ako? And all. And sabi ko, eto na yun. This is what I was praying for. And eto yung DYD na alam ko, kumbinsido ako sa sarili ko na nasa mabuting kamay ang youth ministry kahit umalis ako. Dumating kasi ako sa point ng buhay ko sa youth ministry na feeling ko, I'm so stuck with this ministry. Feeling ko, pagod na talaga ako. Dumating ako sa point na feeling ko, kailangan kong mag-detach
And yung DYD-12, yung nagbigay sa akin nun, ng signal na eto na, Jordan. Ito na yung pinakahihintay mo. Ito lang yung piece of advice ko sa inyong lahat na palagi kong ini-instill sa sarili ko na hindi dumating yung araw na lumaki yung ulo ko at isipin ko na ako lang ang yung may kakayahang gumawa ng lahat ng bagay. There were times in my life as a youth leader na natempa ko sa idea na ako lang yung may kakayahang gumawa ng mga bagay-bagay. Pero I am always reminded and I always reminding myself na Jory, hindi lahat kaya mong gawin. Naniniwala ako na lahat may kayang i-contribute sa isang team. And yun nga, pinagdasal ko talaga yun. Hindi dumating sa point, Lord, na isipin ko na ako na ang gagawa ng lahat ng bagay kasi ako lang yung may kakayahang gawin yun ng tama. And I'm very happy na in my 20 years stay in this ministry, 14 years in the diocese, naging fruitful, wala akong regrets. Though it was a roller coaster ride, isa yun sa mga hindi ko pagsisisihan sa buhay ko. It is a gift na kahit na anong ipalit, hindi ko siya ipagpapalit. Yun bang, there are a lot of people na sinasabi sa akin na, Joy, it's time for you to let go. It's time for you to get married, fix your own life. Alam ko naman yun. No, I really know that. I'm not getting any younger. Ayoko umalis na hindi ko nakikitang handa kayo. At handa rin ako. Nung dumating ako, inihanda din ako ni kuya. So, gusto ko na kapag umalis din ako, na ihanda ko rin kayo. So, yeah. Ganito pala yung effect ng quarantine, no? Naiiyak ka sa mga vlog. Pero totoo, guys, it was a very fruitful 20 years. I'm very happy to have shared 20 years of my life with you. Ito yung story that I would love to tell, retell, and retell over and over again. My children and my children's children. Yeah. Mahal na mahal ko kayong lahat. And kapag dumating yung araw na I really have to leave the ministry with you, alam ko na nasa mabuting kamay yung youth ministry and that you will always remember what I taught you, or kahit hindi nyo ma-remember yung ano yung mga pinagsasabi ko o ano yung shinare ko sa inyo, at least ma-remember nyo yung feeling na naramdaman nyo nung kasama nyo. Yun yung aking journey sa youth ministry, at ngayon ipapakita ko sa inyo yung different collections ko through the years. So that was my life
in the youth ministry. So thank you for being with me up to this moment in this vlog. And this is yours, Jory, saying thank you. God bless you all. I love you.